Hi guys! Welcome to Affordable Recipes! For today, gagawa tayo ng chicken tocino. So first, maglalagay tayo ng pineapple juice dito sa ating lalagyanan. Lagyan natin ng konting salt. Lagyan natin ng 1 spoon of soy sauce. And 1 spoon of atswete. So itong atswete natin is pangpakulay siya dun sa ating chicken tocino gagawin. Then after that, 1 cup of brown sugar. So, mix lang natin siya ng mabuti. Ayan, mix, hanggang sa matunaw lahat ng ating nilagay. Okay, na-evenly distributed lahat ng ating ingredients. Then, babad na natin dito yung ating chicken. So, ibababad natin siya for 6 to 12 hours. Ayan. So, then tatakpan na natin siya. And mag-aantay lang tayo ng 6 to 12 hours. So, after 8 hours, so ito na, binuksan ko na yung aking chicken tocino. So, pwede na natin siyang prituhin. Nagpainit ako ng mantika and then lalagay na natin tong ating chicken. Isa-isa lang, dahan-dahan para hindi tayo matalsikan ng mantika. So, grabe guys, ang bango nito, lalo na kung kayo niluluto nyo na siya. Or I mean, piniprito nyo na. So, ayan. So, lalagyan nyo lang din siya ng mixture. Yung mixture natin, lagay nyo lang din habang piniprito nyo siya. And then, babalik-balik na rin ninyo para hindi siya masunog, I mean. And, aantayin lang natin mag-caramelize yung ating sauce na nilagay para kumulay siya dito. Kumulay and lumasa siya dito sa ating chicken tocino. Napakabango nito habang niluluto ninyo, guys. Lalo na kung ayan, mahilig kayo sa chicken tocino. Ito na po. Ayan. So, luto na ang ating chicken tocino. Ready to serve. Napakasarap nito sa rice. Kaya ano pang hinihintay nyo? Gawa na kayo. Ayan. So, kung may questions kayo guys, comment lang kayo sa ating comment section below. And please like and subscribe. Bye!